What's up guys? So welcome back to my YouTube channel, and for today's video I'm gonna show you how to upload and delete video using your mobile phone. Okay guys, so let's start. First, dapat po meron po tayong YouTube and YouTube Studio. So paano po ba tayo magkakaroon yan? Magda-download po tayo sa Play Store. So click lang po natin ang Play Store. And then sa search, i-type nyo lang po dyan ang YouTube. So, ayan siya guys. Since meron na po akong YouTube, ang nakalagay po dyan ay open. Pero kapag wala pa po kayo, ang nakalagay po dyan ay install. And then next is YouTube Studio. Type nyo lang po ulit sa search. And then, lalabas na po ang YouTube Studio. So, dahil po meron rin po akong YouTube Studio, open po yung nakalagay. Pero kapag wala pa po kayong YouTube Studio, install po ang nakalagay. So, next time, tuturo ko po sa inyo guys kung ano po ba ang YouTube Studio at saan po siya ginagamit. Okay, so kung meron na po kayong YouTube Studio and YouTube, click nyo lang po yung YouTube icon sa phone ninyo. Okay, so nandito na po tayo sa aking account. And then, makikita nyo po sa baba yung plus sign na may circle. I-click nyo lang po yan and then makikita nyo po yung upload. So, dyan po tayo makakapag-upload ng video natin and then mapupunta po tayo sa gallery natin and then isa-search nyo lang po yung video na napili nyo. So, ayan po yung lalabas. So, nandyan na po yung title. So, lalagay nyo lang po dyan kung anong title ng video nyo. And then, yung add description, kung tungkol po saan ito at kung ano man po gusto nyo ilagay. And then, dito po, i-check nyo lang po kung public or ipa-private nyo po yung video nyo bago nyo i-upload. And then, location. Tapos po, meron tayong add to playlist. So, ito guys, kung meron po kayong playlist, i-click nyo lang po yung isa dyan. Tapos, dun po, mapupunta yung video nyo. And then next, makikita nyo po ito. So, no, it's not made for kids. And then, upload. So, ganun lang po siya kabilis, guys. Pero ito, guys, pag dito kayo nag-upload, wala po kayong thumbnail. So, saan po ba tayo maglalagay ng thumbnail? Click nyo lang po yung YouTube Studio nyo. And then, dito po sa dashboard, makikita nyo po sa left side, upper part. Click nyo po yung video. And then, click lang po kayo ng video kung ano po yung bago nyong upload. And then, sa upper part, right side, meron po kayong makikita na pencil sign. Click nyo lang po yan. And then, sa left side, meron po ulit pencil. Click nyo lang. And then, sa baba, meron pong pinrovide na 3 thumbnail. Pero kung meron po kayong sariling thumbnail, check nyo lang po yung change, and then, ayan po, hanapin nyo po yung thumbnail na ginawa nyo. Ako guys, usually ginagawa ko yung thumbnail ko sa Photogrid o kaya po sa Photoshop. So, ganun lang po siya guys. And then, ang other option po natin para makapag-upload is Google Chrome. So, dapat meron kayong Google Chrome and then, isa-set nyo po siya ng desktop site. So, paano po siya gagawin? Click nyo po yung Google Chrome. And then sa search or URL, i-type nyo lang po ang www.youtube.com. Ito guys, para to yung sa last time na tinuro ko. Para siyang sa laptop or PC. Click nyo lang po sa right side yung 3 dots. And then makikita nyo po yung desktop site. I-click nyo lang po siya, tapos ganito po yung magiging itsura niya. Para po tong sa laptop guys, ito po yung pag nag-upload kayo ay dire-diretso na po. At pwede na rin kayo maglagay ng thumbnail. So, click nyo lang po yung video sa upper part.
And then, makikita nyo na po yung upload. So, same lang po. Panoorin nyo na lang po dun sa previous vlog ko kung paano po mag-upload. Step by step. So, ayun lang guys. Sa select files, makakapag-upload na po kayo. Okay, so yung next natin is kung paano po mag-delete ng videos sa YouTube using your mobile phone. Okay, so dito po, punta lang po kayo sa videos. And then, click nyo lang po yung isang video nyo. And then, sa upper part, may makikita po kayong 3 dots. Ayan po, makikita nyo po dyan, delete. So, madi-delete na po ang inyong video. And then, other option, dito sa video nyo, makikita nyo po dyan sa gilid. Meron ulit 3 dots. And then, ayan. So, yung options, meron po tayong delete. So, delete nyo lang po yung video nyo. Ganun lang po kadali mag-delete, guys. Pero, syempre po, ingat po tayo sa pagde-delete kasi po, hindi na po yan na ibabalik. Okay, guys. So, kung nahihirapan po kayong i-access po yan at hindi nyo po magawa dyan, may isang option pa po tayo. Punta lang po tayo sa YouTube Studio. And then, pag kinlik nyo po yan, ayan po, sa dashboard, click nyo lang po ulit sa left side and then video. Tapos, click nyo lang po, for example, ito yung i-delete nating video. And then, sa right side, meron pong pencil, click nyo lang po yan. And then, sa left side, makikita nyo po ulit yung pencil, click nyo lang, and then advanced settings. So, sa baba, makikita nyo po yung delete from YouTube. So, ayun guys, mawawala na po yung video nyo na gustong i-delete sa YouTube channel ninyo. So, ganun lang po siya kadali guys. By the way guys, sa mga hindi pa po nakakanood ng previous vlog ko, check nyo lang po yung YouTube channel ko kasi in-explain ko po doon kung ano nga ba ang dapat natin malaman at dapat gawin bago mag-upload ng YouTube video natin. So, ito guys, parang karuktong lang po kasi yung unang tutorial ko po is kung paano mag-delete at mag-upload gamit ang laptop or PC. Ito naman guys, karuktong lang. Tinuro ko lang po kung paano naman po kung ang gamit nyo ay mobile phone or cellphone ninyo. So, ayun lang po guys. Kung meron po kayong questions or meron po kayong gustong pag-usapan, comment down below and susubukan po natin ituro at i-explain po ulit sa inyo ang mga dapat nyong malaman patungkol sa YouTube ninyo. So, that's it for today guys. Thank you and God bless. Thanks for watching and don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates.